Magandang gabi sa ating lahat mga kapatid. Tayo po ngayon ay nasa paanan ng ating Panginoong Diyos upang pakinggan ang kanyang mga salita na ibabahagi sa atin. Atin pong tunghayan ngayon ang prediksyon sa kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Basahin natin ang Mark chapter 10 verse 32 to 34. Mark chapter 10 verse 32 to 34. Kaugnay sa prediksyon ng kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoon. Ganito ang sabi. Sila'y nasa daang paakyat Jerusalem at nauuna sa kanila si Jesus. Sila'y namangha at ang mga sumusunod ay natakot. Muli niyang ibinukod ang 12 at sinimulang isalaysay sa kanila ang mga bagay na mangyayari sa kanya. Na sinasabi, tignan ninyo, umaahon tayo patungo sa Jerusalem at ipagkakanulo ang anak ng tao sa mga punong pari at sa mga eskriba. Siya ay hahatulan nila ng kamatayan at ibibigay siya sa mga hintil. Siya ay kanilang tutuyain, duduraan, siya ay hahampasin at papatayin. Pagkaraan ng 3 araw, siya ay muling mabubuhay. Ito ang salita ng Panginoon. Tayo manalangin. O dakilang Diyos, banal ka't makapangyarihan sa lahat, salamat po sa inyong mga salita, sapagkat ang salita ninyo'y nauuna sa aming pong buhay, anuman ang mangyari sa amin sa unahan, ito'y ipinapahayag ninyo sa pamamagitan ng paghayag ng inyong pong salita. Nawa, maging handa kami at makita namin ang leksyon dapat naming tanggapin at ipamuhay sa mga leksyong aming matututunan dito po sa prediksyon ng kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoon. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Now, kung ating maalala, 3 okasyong sinabi ng Panginoon Jesucristo ng tungkol sa kanyang kamatayan. Una, doon sa Cesarea, sa Filipos. At ang sabi niya, Mark chapter 8 verse 31, kinakailang mangyari ang kanyang pagdurusa, ang kanyang kamatayan sa krus na Kalbaryo. Pangalawa, nung sila po'y naglakbay sa Galilea at sinasabi naman niyang katiyakan ang kanyang magiging kalagayan sa kanyang buhay na siya po ay ipapako sa krus. Mark chapter 9 verse 31. At ngayon, sa Mark chapter 10 verse 32, kanya namang isinalasay ang detalye ng kanya pong magiging kalagayan sa kamatayan at kanyang crucifixion sa krus. At dito nakadetalye ang lahat. At dito kanya pong ipapayag ang mga prediksyon. Now, sa ating buhay, kung tayo po'y maharap sa matitinding pagsubok sa buhay at ating nagugunita o ating nakikita sa unahan, ano ang ating pakiramdam kung habang ito'y ating ginugnam-gunam sa ating isipan ang maaring mangyari sa atin? Tiyak po ito po'y makapagdadagdag lamang ng paghihirap ng ating kalooban. Tayo po ay mababalisa at magpapasa ng napakabigat na pasaning pasakit sa darating. Ngunit kung ating alalahanin kung ano ang ginawa ni Jesus para sa ating kaligtasan, hindi niya binaliwala ang pasaning alam na niya ang mangyari sa kanya, kanyang buhay, sa kanyang pasakit at maging kamatayan. At kung paano niya ito napagtagumpayan na kanya itong natiis hanggang mangyari ang lahat. Dito po makakakuha tayo ng leksyon paano natin mapagtitiisan ang lahat ng maaring mangyari sa atin sa unahan sa mga matititing pagsubok. Natignan natin ang ating puminsahe ngayon, prediksyon tungkol sa kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoon sa 2 bahagi. Una, ang likuran ng prediksyon. At ikalawa, ang mismong prediksyon. Na alam natin, chapter 9, ang ating Panginoon ay nagpakita ng kanyang pagkadiyos sa bundok ng Transfiguration. Nasaksihan ito ng 3 alagad. At pagkatapos siya po'y bumaba upang harapin ang problema ng mga alagad tungkol sa isang bata na inaalay ng demonyo na hindi nila mapalabas ang demonyo. At ito ay nangyari. At nag-rebuke at nagturo ang Panginoon sa mga alagad. Ngayon, pagkatapos nun sila po'y bumaba. Bumaba po sila upang harapin ang kanyang kamatayan doon sa Jerusalem. Ito na yung katapusan niyang paglalakbay. Kaya ito po ang ating likuran. No? Kapag sinabing prediction, mga kapatid, ibig sabihin paunang salaysay ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesucristo. Sa ating buhay din may mga prediction at ang salita ng Diyos ang tiyak na prediction sa atin kung ano po ang ating magiging buhay sa unahan. Alam na ng salita ng Panginoon. Now, tignan natin, habang sila'y nasa daan ng patungong Jerusalem, mababasa natin sa Mark chapter 10 verse 1, mula roon siya'y umalis at pumunta sa lupain ng Judea, sa kabila ng Jordan, at muling nagtipon ang napakaraming tao sa paligid siya at tulad ng kanyang nakaugalian, muli niyang tinuruan sila. Yung pong ating ugali, mga kapatid, papapunta ng Panginoon sa kanyang tiyak na kamatayan, pero tuloy pa rin ang kanyang ministeryo na siya po'y magturo upang magpalakas at magpatibay at higit sa lahat magligtas ng mga makasalanan. Now, tingnan natin ang kaayusan ng kanilang paglalakbay habang sila po'y naglalakad. Sa Mark chapter 10 verse 32, ganito ang pagkakasabi. At sila'y nasa daang paakyat sa Jerusalem at nauuna sa kanila si Jesus. Sila'y namangha at ang mga sumunod ay natakot. Muli niyang binukod ang 12 at sinimulang isalaysay sa kanila ang mga bagay na mangyayari sa kanya. So mapapansin natin ang kaayusan, nauuna si Jesus sa paglakad. Ibig sabihin nito, ito'y isang anyo na determinado ang Panginoong harapin ang kanya pong hinaharap na siya po'y darana sa matinding pasakit at kamatayan sa krus ng Kalbaryo. Determinado ang Panginoon. At itong nakita ng mga alagad na hindi talaga natinag ang Panginoon kaya sila'y namangha. Namangha silang sumusunod sa Panginoon. Ngunit yung karamihang mga tao, na libo-libong mga taong sumusunod sa Kanya, sila naman ay natakot. Bakit sila natakot? Alam na nila kung ano ang panganib na kakarapin ng Panginoon at ng mga alagad doon sa Jerusalem, sapagkat alam na nila ang pasubali ng mga Pariseo at Iskriba. Basahin natin John 11:57. Ang mga punong pari at ang mga Pariseo ay nag-utos sa sino mang nakakaalam ng kinaroroonan ni Jesus ay dapat ipagbigay alam sa kanila upang siya'y kanilang dakpin. So alam na nitong mga tao ito na sa kanila pong pagsunod kay Jesus, darakpin si Jesus at siya ay hahatulan. Now, sa pagkakataong ito, mga kapatid, kinausap ni Jesus ng hiwalay ang 12, yung kanyang mga alagad mismo, at kanyang isinalaysay ang maaring mangyari sa kanya doon sa Jerusalem. Ito po yung prediction o paunang salaysay. At dito po mga kapatid, alamin natin ikalawang bahagi ng ating sermon, ang mismong prediction. Ano yung sinabi ng Panginoon? Basahin natin sa verse 33 to 34. Ang sabi ng Panginoon sa kanila, tignan ninyo, umaahon tayo patungo sa Jerusalem at ipagkakanulo ang anak ng tao sa mga punong pari at sa mga iskriba. Sa ihatulan nila ng kamatayan. At ibibigay siya sa mga hintil. Siya'y kanilang tutuyain, duduraan, siya'y hahampasin at papatayin. Pagkaraan ng 3 araw, siya ay muling mabubuhay. Ito po ang itinuro ng Panginoon sa kanyang mga alagad. Now remember, mga alagad. Tayo'y mga alagad. At ito ang dapat nating matutunan. Hindi tayo dapat dito bulag sa katotohanan tungkol po sa salita ng Diyos, sa salita ni Kristo, na lahat ay magaganap, mga kapatid. Ang sabi rito, mayroon po ritong sinabing prediction ng Panginoon na ilang bagay, no? 7 bagay o 8 bagay. Tignan nyo, 8 prediction. Unang-una, isinalaysay, paunang sinalaysay ng Panginoon sa daan patungong Jerusalem, na sinabi niyang siya'y ipagkakanulo. Tingnan nyo. Ang salita ng Diyos ay nagsasalita ng mga prophecy, ng mga paunang salaysay. At sinabi mismo ng Panginoon, siya ay ipagkakanulo. Ang sabi sa verse 33, tignan ninyo, umaahon tayo patungo sa Jerusalem at ipagkakanulo ang anak ng tao sa mga punong pari at sa mga eskriba. Na ang sabi diyan, siya po'y pagkakanulo ng mga pari, mga leader, mga relihiyoso na hindi nila kilala si Jesus. Kilala nila ang Diyos, pero hindi nila kilala si Jesus na siyang Panginoon, ang walang hanggang umiiral na Diyos, si Jesucristo. At siya'y hahatulan mismo ng mga lider ng mga reliyon, mga eskriba na alam nilang kasulatan. Sila'y mga scholar ng banal na kasulatan, and yet hahatulan nila ang Panginoon ng mismong Sanhedrin, ng mismong Supreme Court ng mga Hudyo, ang Sanhedrin. At yun ang hahatol. At alam nyo ba, ito po ay nangyari. Nagganap ito. Tingnan nyo sa Mark chapter 14, verse 41 to 46. Bumalik siya sa ikatlong pagkakataon at sinabi sa kanila, natutulog pa rin ba kayo at nagpahinga? Tama na. Dumating na ang oras, ang anak ng tao ay pagkakanulo sa mga kamay ng mga makasalanan. Bumahon kayo, umalis na tayo. Narito, malapit na ang nagkakanulo sa akin. Kaagad samantalang nagsasalita pa siya, dumating si Judas na isa sa 12, kasama niya ang maraming tao na may mga tabak at mga pamalo na mula sa mga punong pari, sa mga eskriba at sa matatanda. At ang nagkanulo sa kanya ay nagbigay sa kanila ng isang hudyat na sinasabi, ang aking hahalikan ay yun na, hulihin ninyo siya at dalhin siyang may bantay. Nangyari po ang paunang salaysay ng Panginoon, ang prediksyon, nangyari. Kaya ang salita ni Kristo ay katotohanan at ito ang pinagmumulan ng ating pananampalataya. Pananampalataya na kung saan ating maibibigay ang ating buong kaluluwa bilang pagtitiwala na siya lamang ang makapagliligtas sa atin. Ikalawang prediksyon, mga kapatid, sinabi niyang siya ay hahatulan. Sa verse 33 again, sa bandang huli, ang sabi niya, siya'y hatulan nila ng kamatayan at ibibigay siya sa mga hintil. Totoo naman talaga, hinatulan siya ng kamatayan nitong mga sasardote, itong mga pari, no? Punong pari at mga eskriba. Sila mismo ang humatol. Dapat siyang mamatay sapagkat dahil sa inggit, dahil po sa walang pananampalataya kay Jesus. Bagamat nangangaral sila ng tungkol sa Mesiyas na darating, pero hindi nila matanggap na ito na si Jesus ang Mesiyas. At sila po hahatulan at ibibigay sa kamay ng mga hintil. Ang mga hintil na tinutukoy dito ay mga Romano, sapagkat ang mga Romano ay mga Gentiles, na sila lamang ang may autoridad na pumatay sa krus. Bakit nila papatayin? Hindi dahil sa kanilang pananampalataya, kundi sa sumbong nitong mga pari na ito ay traidor kay Cesar. Kaya ang sabi po sa John chapter 18 verse 31, sinabi ni Pilato sa kanila, kunin ninyo siya at siya'y inyong hatulan ayon sa inyong batas, no? Ayon sa inyong batas, sinabi ng mga Hudyo sa kanya, hindi kami pinahintulutan na ipapatay ang sinumang tao. Ayon sa batas ng Hudyo, hindi sila pwedeng pumatay ng sinumang tao. Kaya ibinigay nila sa mga hintil upang ang mga hintil, ang Romano, ang siyang papatay sa kanya. Naganap ito, mga kapatid. Basahin natin muli Mark 14:55. Ganito ang pagkakasabi. Ang mga punong pare naman at ang mga Sanhedrin ay maghahanap ng patutuo laban kay Jesus upang siya ipapatay. Ngunit wala silang matagpuan sapagkat marami ang sumasaksi ng kasinungalingan laban sa kanya at ang kanilang mga patutuo ay hindi nagkakatugma. Tumayo ang ilan at sumaksi ng kasinungalingan laban sa kanya na sinasabi, narinig naming sinabi niya, gigibain ko ang templong ito, naggaya, gawa ng mga kamay, at sa loob ng 3 araw ay magtatayo ako ng iba na hindi gawa ng kamay. Ngunit sa gayong paraan, hindi rin nagkatugma ang patutuo nila, no? Tumayo sa harapan nila ang pinakapunong pare, tinanong si Jesus, wala ka bang isasagot? Ano itong pinatutuhanan nila sa iyo, mga kapatid? Wala daw bang may isasagot? Na ang sabi po sa verse 61, ngunit siya'y tumahimik at hindi nagsalita ng anuman. tinanong siyang muli ng pinakapunong pari at sinabi sa kanya, "Ikaw ba ang Kristo, ang anak ng pinagpala?" Sinabi ni Jesus, "Ako nga, at makikita ninyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanan na makapangyarihan at dumarating na nasa mga alapaap ng langit." At dahil dyan, hinatulan siya ng Romano sapagkat inaamin ni Kristo na siya'y uupo sa trono ng makapangyarihan. Ito'y naganap, mga kapatid, na siya'y hatulan, talagang naganap na siya'y hatulan. Ikatlo na prediksyon, ang sabi sa 34 na sinabing siya'y tutuyain. Tingnan nyo mga kapatid, 34. Siya'y kanilang tutuyain. Pag sinabi pong tutuyain, mga kapatid, tinrato siyang may paghamak at pinagtatawanan. Yun ang ginawa nila kay Jesus. Bagamat ipinapangaral nila na ang Mesiyas ang kanilang tagapagligtas, pero ngayon nasa kanilang kamay, ito ay kanilang hinamak at pagtatawanan. Tinatrato nilang siyang talaga namang tinuya siya. So, ang ginawa pa nila, ginagaya siya sa kanyang kilos, ginagaya sa kasuotan, may panunuya at panlilibak. At ito ay naganap din. Natupad ito ayon sa prediksyon ng Panginoon. Basahin natin Matthew 15 verse 16 to 20. At tuloy natin sa 29. Pagkatapos ay dinala siya ng mga kawal sa bulwagan ng siyang Pretorio at kanilang tilipo ng buong batalyon. Siya ay kanilang dinamitan ng kulay ube at nang makapagtirintas ng isang koronang tinik ay ipinutong nila ito sa kanya at pinasimulan nilang pagpupugayan siya. Mabuhay! Hari ng mga Hudyo. Hinampas nilang kanyang ulo ng isang tungkod, dinuraan at lumuhod sa harapan niya. Pagkatapos na siya'y kanilang libakin, inalis nila sa kanya ang kulay ube na balabal at isinuot sa kanya ang kanyang mga damit at siya'y kanilang inilabas upang ipako sa krus. Natignan natin sa 29. Siya'y nilait ng mga nagdaraan na umiiling at sinasabi, ang gigiba sa templo at magtatayo nito sa loob ng 3 araw. Iligtas mo ang iyong sarili at bumaba ka dyan sa krus. Gayon din naman, ang mga punong pari kasama ng mga eskriba ay nilibak siya na sinasabi sa iniligtas niya ang iba. Hindi niya mailigtas ang kanyang sarili. Bumaba ngayon mula sa krus ang Kristo, ang Hari ng Israel, upang aming makita at paniwalaan. At tinutuya rin siya ng mga kasama niyang nakapako sa krus. Napakatindi po naman ang ginagawa nila. Kilala nilang Mesiyas, pero hindi nila matanggap si Jesus. Alam nilang siya'y makapangyarihan. Mismong sa bibig nila, lumalabas na itong Mesiyas. Pero siya po ay yinurakan, tinuya, nilibak. At ito'y nangyari. Mga kapatid, hindi po aksidente ang crucifixion ni Christ, ang kanyang kamatayan sa krus, para po sa ating kaligtasan. Kaya ang kaligtasan po ay hindi aksidente, hindi basta naniwala ka lang, hindi basta gumawa ka ng mabuti at maliligtas ka. Hindi. Ang kaligtasan ay kay Kristo at ito'y kanyang tinanggap. Ang pag-aalipusta, ang pagtutuya, ang paghamak, ang paglilibak, nangyari po yan upang ang ating mga kasalanang kahiyahiya ay si Kristo ang umako nito. Nang sa ganoon tayo hindi hatulan sa ating mga kahihiyang kasalanan. Pang-apat, sa prediction ni Kristo, sinabi niyang siya'y hahampasin. Verse 34, again, siya'y kanilang tutuyain at duduraan, siya'y hahampasin. Pag sinabi pong hahampasin, mga kapatid, lalatiguhin po ang ibig sabihin. Hindi lang pong basta hampasin, kundi latigo. At ang latigo ay matindi sapagkat ito'y pumupulupot sa kanyang katawan. Sa ilalim ng Roman tradition, sa paraan ng kanila pong pagpalo ng latigo, ang latigo nila yari po sa balat ng baka at ang mga dulo nito, mayroon tong mga dulo ay mga pako, mga basag na bote, at iba pang matatalas. Yan po ang ipinanlatigo sa ating Panginoon. Kaya sa bawat latigo ng kanyang katawan, pumupulupot ito at pagbatak nalalaslas ang kanyang mga balat sa dibdib, sa buong katawan. Kaya kung ating babasahin ng Isaiah 53, hindi siya makilalang tao. Hindi siya makilalang tao dahil sa tindi ng kanyang pagkalatigo sa kanya. At ito po'y naganap. Prediksyon ni Kristo ito sa kanyang mga alagaan, sa kanyang mananampalataya. Naganap ito. Hindi ito biro. Basahin natin Mark chapter 10 verse 15, di ba? Tunay na sinasabi ko sa inyo, ang sino mang hindi tumanggap, naganap ito mga kapatid at hindi ito nagkabula. At yan ang katotohanan. Hindi biro ang ginawang pagdurusa ng kahirapan ni Kristo, pagtanggap ng mga panunuya para sa ating kaligtasan upang tayo ang hindi mapahiya doon sa impyerno. At panlima na prediksyon ng Panginoon, sinabi niyang siya'y duduraan. Mga kapatid, verse 34, siya'y kanilang tutuyain at duduraan. Yung dura dito mga kapatid, hindi lang basta laway, hindi, kundi kinukuha sa ilalim ng kanilang baga, plema ito, at dinudura sa mukha ng ating Panginoon bilang paghamak. Ginagawa nila ito na may pagtatawa at may galit at paghamak sa ating Panginoon. Pagdudura mga kapatid, alam niyo sa Saudi, dahil sa akin pong pagtrabaho doon since 1980 hanggang 1984, halos nakikita ko kung ano ang kultura ng mga Saudiya. Para mahamak mo ang isang Arabiano, hamak mo ang kanyang buong pamilya, ang kanyang buong pagkatao, kanyang pinag-aral, kahit ang kanyang kaluluwa. Dumura ka sa kanyang harapan at hinamak mo na ang kanyang buong pagkatao. Kaya maaari kanyang ipalatigo at maaari kang pugutan ng ulo dahil sa kanyang sa iyong paghamak sa kanya. Ganitong ginawa ng Panginoon nitong mga hintil na ito, mas kanyang mga kababayan. At ito po ay naganap. Tingnan niyo sa Mark chapter 14 verse 65. Ganito ang sabi, nagsimula ang ilan, nagduraan siya, tinakpan ang kanyang mukha at siya'y pinagsusuntok na sinasabi nila sa kanya, hulaan mo. Kinuha siya ng mga bantay at siya'y pinagsasampan. Mga kapatid, nakakahiya po sa Panginoon kung alam natin ganito tayo iniligtas ng Diyos. Doon kahihiyan, taglay niya. At ngayon gagawa tayo ng kahihiyan, gagawa tayo ng kasalanan at sabi natin, ako'y Kristiyano, ako'y ligtas na at gagawa ako ng kahihiyan sa harapan ng Panginoon. Wag dawan sana. Sana ang pagkakaalam natin nito sa ating Panginoon, ito yung magpipigil sa ating gumawa ng kahihiyang kasalanan sa buhay na ito bilang Kristiyano. Tingnan niyo sabi sa Mark 15 verse 19, hinampas nila ang kanyang ulo ng isang tungkod, dinuraan siya at lumuhod sa harapan niya. Grabe ang paghamak nila sa Panginoon. At tayo rin mismo, inaangkin nating Kristiyano tayo. At tayo namumuhay sa makasalibutang paraan. Hinahamak natin ang Panginoon sa kanyang matinding pagdurusa upang maligtas ka. Kung tugtuo ka ng maligtas, ay hindi mo dapat gawin na mas ibigin mo ang ugali ng sanlibutan at talikuran mo si Kristo. Pang-anim na prediksyon ng Panginoon. Sa verse 34, sinabi niyang siya'y papatayin. Kita nyo, hindi na nasiyahan ng mga taong ito'y siya'y libakin, tuyain, hamakin, sampalin, suntukin, duraan, takpan ng mata, nagpapahula kung sinong sumampal at sumuntok sa kanya. Hindi nyo ba mamahalin si Kristo dahil niligtas ka? Wala bang silbi sa iyo ang kaligtasan ginawa ni Kristo? Pinatay siya matapos na siya alipustahin at alimurahin. Alam na ni Jesus ang uri ng kanyang kamatayan at ang kanyang crucifixion na ito, pero ginawa niya alang-alang sa iyo. Matthew 20 verse 19, at kanilang ibibigay siya sa mga hintil upang putyain, hagupitin at ipako sa krus at siya'y muling mabubuhay sa ikatlong araw. Alam na ni Jesus ang kanyang kamatayan. Pero kailangan niyang tuparin sapagkat iyan po ang salita ng Diyos, hindi maaring magsinungaling at hindi maaring magkamali. Kaya sa Mark chapter 15 verse 24, ito po yung katuparan. Siya'y kanilang ipinako, mismong pangyayari nito. Sila'y kanilang pinako sa krus at pinaghati-hatian ang kanyang mga damit at kanilang pinagsasapalaran kung alin ang kukunin ng bawat isa. Verse 37, si Jesus ay sumigaw ng malakas na lagutan ng hininga. At alam natin ang sinigaw ng Panginoon, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Makikita natin, nagdurusa ang Panginoon alang-alang sa iyo, alang-alang sa akin. Na hindi matignan ng Ama, sapagkat ang Ama'y banal. At lahat ng kasalanan mo, kasalanan ko ay isinuot ni Kristo, siyang humalili sa ating kahiyan, sa kamatayan. At iniwan siya saglit sapagkat hindi maaring makiisa ang Diyos sa kasalanan na taglay ni Kristo. Nangyari yan. At ang pang-pito na prediksyon ng Panginoon, sinabi niyang siya'y babangon. Oh, praise God! Praise the Lord! Sa lahat ng kanyang pagdurusa, tinanggap niya lahat. Siya'y nahimlay sa libingan, ngunit muli siyang mabubuhay bilang tanda na sino mang sasampalataya sa kanya ay maliligtas at magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya ang sabi sa 34, siya'y kanilang tutuyain at duduraan, siya'y hampasin at papatayin. Pagkaraan ng 3 araw, siya'y muling mabubuhay. Hallelujah! Hallelujah! Napakadakila ng kaligtasan ginawa ng Diyos sa akin. Makalipas ang 3 araw, siya'y mabubuhay. Wala ng kasalanang pipigil sa kanya. Wala ng demonyo ang makakapigil sa kanya. Siya'y mabubuhay upang sinong sumpalataya sa kanya ay magkaroon din ng bagong buhay. Ito po ay kanya na pong ipinangako ito sa simula pa lamang ng kanyang ministeryo. Na sa kanyang ministeryo, papatayin siya, ngunit pag-asa, muli siyang mabubuhay. Kaya nga, yung preaching ng bawat mga ngaral kung wala pong muling pagkabuhay ng Panginoon, yan po ay kabiguan. Sapagkat ang alam lamang ng mga tao, pagdurusa ng Panginoon, pagdurusa ng Panginoon, pagdurusa, ngunit mayroong muling pagkabuhay upang bigyan tayo ng assurance na ating pagdurusa, ang pagdurusa ng Panginoon ay hindi kabiguan, kundi ito'y tagumpay. John chapter 2, verse 19 to 22, sinagot sila ni Jesus, gibain ninyo ang templong ito at aking itatayo sa loob ng 3 araw. Sinabi ng mga Hudyo, 46 na taong pagtatayo ng templong ito at itatayo mo sa loob ng 3 araw? Hindi nila naunuan sapagkat sila'y makalaman. Sila'y mga hintil. Hindi nila maunawan ng spiritual na salita ni Kristo. Sa 21, subalit siya nagsalita tungkol sa templo ng kanyang katawan. Kaya't nang siya'y muling bumangon mula sa mga patay, naalala ng kanyang mga alagad na sinabi niya ito at naniwala sila sa kasulatan at sa salitang sinabi ni Jesus na tignan niyo. Araw-araw kasama ng mga alagad si Jesus 3 taon. Naniniwala sila sa turo, pero hindi ganap ang kanilang paniniwala hanggat hindi natupad ang sinasabi ng salita. At ang sabi rito, at naniwala sila sa kasulatan, buong kasulatan, at sa salitang sinabi ni Jesus. At ang salitang sinabi ni Jesus, faith cometh by hearing, hearing by the words of Christ. Romans 10:17. Kaya napakalaga po yung sumampalataya kay Jesus. Hindi po tanggapin si Jesus, kundi sumampalataya, repent and believe Jesus Christ. Bakit po? Sapagkat nung sinabing ang sino mang sa kanya sumampalataya, tumanggap sa kanya, yung po ay literal. Sapagkat doon sa John chapter 1 verse 11, wala pang tumanggap sa kanya. Kahit kababayan niya, mismong kababayan niya, mismong pamilya niya. Pero sa lahat ng tumanggap sa kanya, sa kanilang buhay, sa kanilang tahanan, sila'y may buhay na walang hanggan. Tulad kay Zaccheo, tulad kay Mateo, tinanggap nila si Jesus sa kanilang bahay. Kaya sila'y mayroong tunay na relasyon kay Kristo. Pero sa ating ngayon, hindi natin kailangang tanggapin si Kristo sapagkat si Kristo ay naroon na sa langit. Ang dapat nating tanggapin ang katotohanan siya ng matay at muling nabuhay. At yun ang dapat nating sampalatayan. It is true faith na tayo po ay maliligtas. Kung naisaysay ng Panginoon ang mangyayari sa kanyang kamatayan sa krus, alam din ng Panginoon ang maaring mangyari sa ating buhay sa unahan. Na kung tayo magiging tapat sa Kanya, kung tayo manlalamig sa Kanya, kung tayo'y magpapasakop sa Kanyang kalooban, kung tayo magkukunuring alagad lamang niya, alam ng Panginoon. Kaya hindi siya maaring magkamali sa haharapin nating mga parusa, disiplina, pagtutuwid at pagpalo sa atin sapagkat lahat po ng Kanyang salita ay dapat mangyari sa atin. Lahat ng pagpapala ay gagawin niya para sa atin. Tingnan niyo ang sabi sa Psalms 37 verse 23. Ang malakad na isang tao ay ang Panginoon ang nagtatatag at siya'y nasisiyahan sa kanyang lakad. Ang taong tinutukoy dito ay mga taong mananampalataya. Ang Diyos ang nagtatatag. Kaya tayo hindi na bumabagsak, hindi tayo nadidiskrasya, hindi tayo nagkakasala ng lubusan sapagkat ang Diyos ang nagtatatag. Nasa atin ang pag-iisip, pagpaplano, pero ang Diyos pa rin ang matutupad para sa ating ikabubuti. Basahin niyo Proverbs 16:2. Ang lahat ng mga lakad ng tao ay malinis sa sarili niyang mata. Yan ang akala natin. Akala natin lahat ng plano natin, paninigarilyo, pag-inom ng alak, akala malinis ito, okay lang sa atin. Ngunit tinitimbang ng Panginoon ang diwa. Ang Diyos ang nagtitimbang sa atin, kaya wala tayong lusot. Proverbs 5:21, sapagkat ang mga lakad ng tao ay nasa harap ng mga mata ng Panginoon at kanyang sinisiyasat ang lahat niyang mga landas. Wala tayong magtatago. Kung Kristiyano ka, mamuhay kang Kristiyano. Mahalin mo si Kristo na siya nagmahal sa iyo. Sabi nga ni Pablo sa Galatians chapter 2 verse 20, hindi na ako may-ari na aking sarili. Ako'y kasamang ipinako kay Kristo, ngunit dito sa katawan, sa laman ito na aking pinamumuhay ngayon, kailangan kong ipamuhay ito sa pananampalataya. Kanino? Kay Kristo na siyang umibig sa akin, nagbigay ng buhay sa akin upang ako'y maging karapat-dapat sa kanya. Yun ang dapat nating gawin. Ngayon, kung ang ating mga lakad akala natin ayos, mali pala, kailangan natin itong baguhin. At kung ating babaguhin ang ating lakad bilang Kristiyano, lumakad tayo ayon sa katotohanan. Ang sabi sa Proverbs 16:7, kapag ang mga lakad ng tao sa Panginoon ay kasiyasiya, kanyang ipagkakasundo maging mga kaaway niya. Nakita nyo? Maging kaaway natin, maging kasundo natin kung tayo po ay nagbabago ng ating buhay, ng ating lakad bilang Kristiyano. Lahat ng pagpapala ay sa atin. Kaya ano po ang dapat nating panghawakan dito sa ating buhay bilang Kristiyano? Dito po sa prediksyon. Napakalaga po ito. Nang ihula o ipredict ang kanyang passion and resurrection, ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Nung una, ano yung ginawa ni Peter? Inilayo siya ni Pedro. Panginoon, halika nga. At sinaway niya ang Panginoong Hesus. Ganyan din ba tayo? Minsan, sinusuway natin ang salita ng Diyos sapagkat sinasabi rin, alam ko na yan. Para nating si Kristo ay ating sinasaway. Huwag mo kong turuan. Huwag kang magsalita ng ganyan. Diba? Sa Mark 8:31-32, hinatak ni Pedro si Jesus at parang sinabi, mali ka, mali ka. Ako kasama mo. Inilayo sa ni Jesus. Ganun din tayo. Ikalawa, nung ikalawa niyang sabihin ang tungkol sa kanyang kamatayan sa krus, now, hindi ito maunawaan ng mga alagad sapagkat ang iniisip nila, sino ang mataas, ang leader doon sa kaharian ng Diyos. Puros kayabangan ng kanilang iniisip. At dito sa ikatlo, wala silang pagtatalo. Bakit po? Marahil nalilito sila. Nalilito sila at marin nalulungkot sila sapagkat mawawalan ang Panginoon sa kanila. Pero hindi dapat sila malungkot sapagkat muling mabuhay ang Panginoon at doon nila mapapaniwala ng buong kasulatan at lahat ng salita ni Kristo ay kanilang mapapanaligan. Kaya magiging kumpleto ang kanilang paniniwala kay Jesus. Ang nakakagulat na lamang, ito mga kapatid, sa prediksyon ng ating Panginoon. Una, hayag dito na alam ni Jesus kung anong mangyayari sa kanya, kung paano siyang gulpihin, paano siyang hamakin ng mga tao. Alam na niya, mga kapatid. Pero tuloy pa rin siya. Tuloy pa rin siya sapagkat sumusunod ang kanyang mananampalataya. At ang anticipation dito, ang inaasahan dito ng mga alagad, inaasahan nating mangyari ay makapagdaragdag lamang ng paghihirap ng kalooban ng ating Panginoon. Kaya matandaan natin nung siya manalangin sa bundok, nagpawi siya ng dugo sapagkat tanaw niya na ang kanyang pagdurusa. Paano ito natanggap ng Panginoon? Gayong alam na niya ang mangyayari. Bakit niya ginawa ito? Bakit niya tiniis ito? Alam niyo kung bakit? Ang kasagutan niyan ay sa Hebreo 12:2 at saka 3. Tingnan niyo ang sabi sa Hebreo 12:2. Pagmasdan natin si Jesus, look unto Jesus. Tignan natin ngayon na siya nagtatag at nagpasakdal ng ating pananampalataya. Nakita niyo? Sa kanya pong ministeryo, sa kanyang pagiging Diyos, sa kanyang pagbaba bilang tao, Diyos na nagkatawang tao, sa kanyang pagdurusa, sa kanyang pag-ako sa krus, pinapatatag ang ating simulain ng ating pananampalataya at ang katapusan ng ating pananampalataya, pagsakdal nito, siya po. Kaya kanya pong hinarap ang lahat ng ito. Tingnan, basahin natin muli. Pagmasdan natin si Jesus na siyang nagtatag at nagpasakdal ng ating pananampalataya, na dahil sa kagalakang inilagay sa kanyang harapan ay tiniis niya ang krus. Hindi nalintan ang kahihiyan at siya'y umupo sa kanan ng trono ng Diyos. Ano po sinasabi diyan? Mayroon siyang hinihintay na resulta. Tinanggap niyang may kagalakang anong pagtitiis nito alang-alang sa atin. Tinanggap niyan lahat ng kahihiyan upang siya maupo sa trono nang sa ganoon siya maghahari sa lahat ng mananampalatayang tulad mo, tulad ko. Lahat tayo. Nakakahiya kung di natin ito dalhin sa ating buhay sa araw-araw, mga kapatid. Kaya nga ang sabi sa verse 3, basahin natin sa verse 3, isaalang-alang ninyo siya. Dapat nating mahalin siya. Dapat natin siyang bigyan ng luwalhati sa buhay natin. Imbis na tayo magpasaway na sa mga bisyo. Isaalang-alang ninyo siya na nagtiis ng gayong pagsalungat ng mga makasalanan laban sa kanyang sarili upang kayo'y huwag manghina o manlupaypay. Kaya tayo nanghihina, hindi natin kilala si Jesus. Hindi natin kilala ang kanyang ginawa sa atin sa krus ng Kalbaryo. Ngayon, kung kilala natin, alam natin ito, ito'y magpapalakas sa atin sa araw-araw nating pamumuhay. Kaya nga, mga kapatid, tignan natin si Jesus, ang siyang nagpasimula at nagpapasakdal ng ating pananampalataya. Paano siyang nagdusa, tiniis na may kagalakan ang paghihirap hanggang kamatayan. At kung paano niya ito hinarap, na alam niya na ang mangyayari sa unahan, ganyan din dapat natin harapin ang ating buhay Kristiyano habang tayo naririto sa lupa. Alam natin kapag tayo namumuhay na ayon sa kalooban ni Jesus, ayon sa pagmamahal natin kay Kristo, ayon sa pananampalataya natin kay Kristo, kalaban natin ang buong sanlibutan at daranas tayo ng paghihirap. Dapat tayong mamuhay sa kagalakan na tiisin natin sapagkat tayo po'y mga mananampalataya kay Jesus, tayo'y mga anak ng Diyos. Naunawaan ba natin ang prediksyong ito, mga kapatid? Nawa, yan pong itanim natin sa ating puso, ilagay sa ating isipan upang mahiya tayong gumawa ng anumang kasalanan. Upang mahiya tayo na magwalang bahala sa kanyang mga salita at kanyang kalaunan. Naunawaan mo? Tayo mo na langit. O dakilang Diyos, banal ka't makapangyarihan sa lahat. Tunay ng iyong salita ay nagpapauna sa amin upang huwag kaming lumakad sa kasalanan. Huwag kaming lumakad sa aming mga sariling kagustuhan, kundi lumakad kami sa iyong kalooban. Bilang mga anak ninyo, bilang Kristiyano, na kami maging tulad kay Kristo, na aming tiisin na may kagalakan anumang darating sa aming buhay, na makapagpatuloy kami sa katwiran at kabanalan. Oh, Panginoon, salamat po sa pagligtas na ginawa niyo sa aming buhay, sa aming kaluluwa. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus.